yun, papunta na naman ako ngayon sa lugar ng Barangay Pampano at tatanim namin itong kalabasa. So yun, pakita namin kung paano tanim naman ito. Ito na naman yung part 2 natin. Ang continue lang natin pagtatanim sa Barangay Pampano. So dito ako ngayon sa bayan. Bali, ito po yung pinakabayan ng mga tarim. So dito po ako sa bahay. So pupunta po ako doon. Bigahin na po ako ngayon. So yan lang po kayo at pakita kung paano tanim ito. So yun mga kabady, alis na ako at ito mag-drive na ako. So dyan lang kayo. So ayan, malapit na po tayong pumasok sa Purok 5 ng Pampano. So ito naman, yan naman yung barangay hall nila. Ang barangay hall ng Pampano, Purok 5. Shoutout pala kay Benjamin Rasmir, yan po yung bahay nila. So ayan mga kabady, malapit na tayo. Say hi po sa inyo. lugar ng Pampano at sabi ko na yung ano ko nakita nyo na yung daan dito papunta dito mula dito sa bayan ng
Meron, yung dala ko kanina, ito po. Yan. Ito po yung dala ko. So, pakita ko sa inyo. So mga kapatid, ito po yung lupa na itinaniman namin nung nakaraan. Tataniman po namin ulit. Susubukan namin magtanim ulit. So yun mga kabady, magbubuhay na kami. Subukan na po namin magbuhay. Ayan. Pero dami nung hindi nararoma. So mga kabady, ayan. Kunin natin yung kalabasa at ipatatalim natin. Ayan, kuha lang tayo ng 4 na piraso at tabunin na natin. So ito yung buto ng kalabasa mga kabad. So matagal namin pinaaraw yan. Kailangan tuyong-tuyo para mas maganda yung buto na itatanim natin. Ayan. Ayan pala si Tito Ronnie Miguel, kung tawagin ni Tito Amas. Ayan po, mabait po sila dito sa Pampano. What's up mga buddy? So yun, nakita niyo yung mga pagtatanim ng kalabasa at tinatanim na namin. Ito. Yung kalabasa. So yun lang, ganun lang po kasi yung pagtatanim yan. Ito po yung mga natanim na nalagyan na ng buto. So tumubo na. Tumubo na siya. Makikita nyo. Mabantayan natin yan. So, yan lang muna kayo. Bali, to be continue muna tayo at hintayin natin itong pag-usbong ng mga tinanim dito. So, makikita nyo yan kapag tumubo na po. So, dyan lang kayo mga kabady. To be continue muna tayo at hintayin na lang natin yung tubo nyo. Bago ang lahat, kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyong kalilimutang i-subscribe ang YouTube channel ko at i-hit ang notification bell ko para lagi po kayong updated sa lahat ng aking video. So, yun.